Happy morning. Happy. I'm 54 years old by the law, anak. A single mom. Dati hindi ganito patawan ko, mga tutsan ko. Pero dahil si Opie, tingnan niyo naman. Anyway, ito ang papakita ko sa inyo. Hindi niyo man mabasa kasi malayo, no? Pero this is not fake. This is authentic coming from a doctor of prescription. That was last year. I was confined at Sigurda ko sa hospital for 2 weeks. Pagkatapos mo, 30,000. Bakit po? Ano nangyari? Sumakit dito. Ang sakit dito. Nilalagnat ako. Tapos, ay, pwede pala mag-awal. Hindi, kasi Tagalog si Seso. Oh. Nilalagnat ako. Nag-chill ako. Nagsusuka. Kahit ano, kahit konti man ng energy, wala na kasi napakalo na ng potassium ko. So wala na, luktay. Multip na matsuge. Totoo yan. So ngayon, di ba, kasagsaga ng virus. Ngayon, ayokong magpadala ng hospital. Dahil kung una naman talaga, si pera ang problema. Pangalawa, di ba pagka, halimbawa, nalaman na, kasi yung mga sintomas ko, parang virus na yun, parang si COVID na. Eh, yung unang nakatira sa malapit, yung katapat kong apartment first door, di ba alam natin, pagka COVID siya, ayun, meron ng nakayelo na tawag na ito, cordon na. Ayokong makadamay ng ibang tao. So, hindi ko inisip mo na yung sarili ko. Tsaka, pangalawa rin, takot akong pumunta sa hospital knowing the COVID issue. So, pera, COVID issue, grabe, di ba? Pero yung ano ko, kumare, sabi, kilala ng apply yung mga dito, yung guest ko, yung sinabi ko kumare, huwag daw ako mag-isip una ng concern sa ibang tao. Dapat sarili ko muna, which is tama naman. So, ang ginawa ko, siyempre, wala na eh. Sila na nagdala sa akin. Swerte naman ako dahil yung una kong anak na babae, siya yung nag-take care sa akin sa hospital. At lalong napakaswerte din dahil may tumulong tungkol sa financial. At lalong swerte, kasi binigyan ako ng pagkakataon na mabuhay ulit. So, talking about my sickness, meron na madami-dami-dami laboratorio. So, abdominal ultrasound. Walang nakita na mali. Pero, nagtaka yung mga doctors, so they have the meeting. Bakit daw I'm still in pain? Knowing na meron naman mga antibiotic. So, ano kaya posible makikita niya? So, they discussed it and then they came up na I'll undergo CT scan. So, pagdating ng CT scan result, ayun, nakikita. Both kidneys were inflamed. Wala na, yun pala. Kasi nga, diabetic ko. So, hindi ko alam. So, alam kong diabetic, pero hindi ko alam na yun na yung nangyayari sa both kidneys ko. So, awa ng Diyos, hindi na tuloy yan. Kaya nagsalita sa harap ngayon. Tao. Walang paka naman. So, pagkatuloy, ano? Ganon. So, ang nangyari, so, nagkaroon ako ng maraming antibiotics. So, to make it short, ganito ang nangyayari, ha? I have 3 doctors. I have a cardiologist. Meron akong nephrologist tungkol sa kidney, yung mga specialist sa yun, yung pinatawag na nephrologist. Meron din akong physical therapist kasi nga sumasakit dito. Yun yung sintomas, isang sintomas kapag ka may karoon ka ng infection sa kidney mo. So, ongoing yung physical therapy ko while I am still in the hospital. Parang ingas ko saan. Kaya nga, mawag ang galang pagka-200,000. So, nag-check out ako after two weeks. Tuloy-tuloy pa rin yung sa physical therapist ko. So, pagdating ng ilang araw na yun, hindi ko alam. Basta, sasabihin naman nung doktor talaga na, graduate ka na. Sabi, ma'am, di ka na pwedeng maglaba, di na ka pwedeng magwalis. Ano yan? Ako rin naman yung third eye sa amin. Sa tatlo lang, ito to. Ako lang may third eye. Ako lang nakakita ng alikabok lahat dyan. Kasi nanay. Ako lang nanay, di ba? Akong tatay, akong nanay. Patay. So,
Siyempre, ako, napagdaanan ko din nung una. Napaka-crucial din yung experience ko. Kasi this is my third life. So, ginawa ko, hindi ako napatalo. Masakit talaga. Kasi, naaman ako naging happy. Kasi, I have the chance to live again. So, in part, what I have to experience to respond. Kasi si Optim tumulong sa akin. Noong na-hospital ako, I had the insulin. That was until January. So, pagbalik ko ng doktor, kasi pagkatapos mong hospital, you need to come back for check-up, follow-up check-up. So, pagdating ko kay Doc, sabi niya, ay, ganyan, ano ka? Bacteria na naman, ganyan. Eh, syempre, nagtataka si Doc. Ako naman, nag-worry, wala na kaming pera. Saan ako pupunta? Sa libingan? Hindi, magpwede yun. Sa mabuhay, may mga anak ako. So, si Opti, yung ito, ito yung tumulong sa akin. Dahil kaya ako yung early dessert. Power! Iiyak kayo! Bayan nyo po. Hindi nga, hindi pero po. Kung sino man dito, have you ever experienced to be in a very, very bad shape? Napagdaanan nyo na ba na ma-hospital? Siyempre, ipikit nyo yung mga mata nyo. Halimbawa, gutom kayo ngayon, walang laman yung kaldero nyo, wala rin kayong bigas, ni isang buti ng bigas, hindi kayo makakain. Di ba sasakit yung dyan nyo? E paano sa pag na-hospital kayo, agaw ang hininga nyo. Kasi I had an oxygen that time nung na-hospital ako. Hindi biro gamutan, hindi biro talagang grabe. So, di ba? Simpleng sakit nga lang, simpleng lagnat. Tapos gino ko, ay, tulungan mo po. Ganyan-ganyan. Tapos lahat na ng sabot, tatawagin mo talaga. So, I was so blessed na nabigyan pa ako ng third life dahil dito. So, kung sa, ang tanong niyo kung kailang bote na ba ako, dami na. Dami na. But I was just recently taking this and being a member this OP. So, dahil kay OP, natulungan ako. Ngayon, pwede na ako maglaba, magwalis. Dati yung pa ako, I had edema yung tawag na mama nasi. Munda ko ba? Munti ba? Bukubang. O burot. It's either you have the high uric acid or may kidney failure ka. Yun yun. The first thing na sa pagka-diabetic ka, kidney mo talaga ang inuuna. Pangalawa na yung heart. So, yun yung nangyari sa akin. Patatid dito, pero nawala dahil dito. Kasi naging power ka dito eh. Knowing that this is a super antioxidant, di ba? Hindi nyo ba alam kung anong meron talaga dito? Yung mga super fruits na all over the world na hinanap at napunta dito? Bakit ba ganun ka-effective si Opti? Alam nyo po ba? Hello, may tawag dito! Bulog to, sir! Ayaw nila mo dyan. Ma'am, bitaw na. Kaba naman nga nung effective kay Alicia? Yeah, okay. Bakit na ba? Alam niyo ba kung yung orak bayo? Yun yung kailangan ng katawan natin. Di ba po, coach? Orak bayo is what we really need. As a human being, we need 3,000 to 5,000 orak bayo daily. Kasi halimbawa sa isang piraso ng tawag nito apple, di ba sabi nga, an apple and it takes the doctor away. Sa isang pirasong apple, it contains 210 orak bayo. Take note. Ilan ba yung orak bayo na kailangan ng body natin? 3,000. So, in one, and just one apple, that's 210. So, ilan ang kakainin namin? Magkano lahat? Isang sako. Itutan niyo magkano ba ang isang apple? Alam, anong ilang kilo ba? Ilang sako ang kakainin natin? Yung mga dentures ka, baka mamaya, wala na kayong dentures ka. Warak na yan, yung mga gums nyo, di ba? O, blessed din tayo kasi nandito si Opti. So, the more that we drink Opti juice, the more we have the lots of orak bayo. That will be the shield na hindi masisira yung cell natin. Tama? Tama! Opti talaga ito, power. Kaya ako nandito kasi naging power ko dahil kay Opti. Dahil kay God, nabinigyan ako ng chance na magpapag-break ka ngayon, maging part ng kung ano ang
hindi na ulit yung office sa akin. Yeah. So, I hope each one of you will grab this chance, the opportunity. Kasi nga, hindi naman tayo, alam niyo ba, hindi tayo guilty? Yes. At alam niyo rin ba na tayo lahat ay may cancer? Yes. O, di ba? So, gusto ba natin mag-activate yung cancer natin? No. O, di, dito na tayo! Optimum! Oh, power! The best!